Hi everyone! So today, dumating na naman yung mga product orders natin. So i-check natin yung mga dumating. Okay? So we have Himohim. So ito yung flagship product ng Atomy. So dumating siya. And we have Mega Vitamin. Okay? So, Mega Vitamin C, 2,000. Okay. Ganda. And then, we have, so, evening care set siya, pero ang nilagay is 4 na peel of mask. So, pareha lang siya lahat, guys. Peel of mask. So, 4. Okay. So, maganda ito sa mukha. And then, we have Atomy multi-tissue. So, ipapakita ko sa inyong malakitan. So, Atomy multi-tissue. Ito ay wet tissue. So, dumating na yung order ng isang ka-business partner natin. At saka, ito, check natin anong laman. Ayan yung mga dumating na products. Dumating na yung order ng isa sa partner natin, which is the Atomy hair dryer. So, ang maganda sa Atomy hair dryer, guys, is sobrang lakas ng hangin, hot and cold, tapos pwede siyang ma-fold. Okay? Pwede siyang ma-fold like this. Okay? Yung iba hindi siya na-fold, pero sa Atomy na-fold, kaya sobrang ganda din niya, and lig-on kaayo siya. Talagang yung quality niya is the best, absolute. And ito pa yung isa sa mga order niya, which is the sugar, organic sugar ng Atomy. Okay? Ganyan. So, andito na yung mga orders nila. And then, ito pang, ito, ang dami guys, mga roll tissue. Okay, ganyan. Roll tissue. Madami sa CR. Ganyan. And then, ito naman magandang pangregalo pag may mag-zipdori. So, yung zipdori kasi tinatawag yung pag maglipat ng bahay. So, at ito, magandang pangregalo. So, tingnan natin kung ano yung laman niya. Okay? So, set na siya na panregalo. So, dito sa Korea guys, pag may maglipat ng bahay, tissue ang binibigay kasi di ba yung tissue sobrang haba niya. So, kumbaga yung buhay, yung buhay at saka bahay ng taong bibigyan mo nito is yung mga problema is masosolve agad, tapos more blessings, kumbaga ganun. Okay, so ito yan siya. Travel tissue. Meron travel tissue dalawa. Tapos meron din multi-tissue na maliit. Okay. Maganda yung multi-tissue guys kasi hindi ka guys sa iba sobrang nipis tapos parang masisira agad. Ito matibay siya. So, yung kaninang box na multi-tissue kanina, multi-tissue means wet tissue. Ganito yung mga laman. Ang laman niya is 8. Okay, nun sa isang box. So, dito naman, ganyan. Tapos, meron pa siyang facial tissue kasama. Okay, facial tissue. And then, meron pang ganito. Kitchen tissue naman siya, kitchen. Okay. And then, ang daming laman niya, guys. And then, we have kitchen towel. Okay, may kitchen towel pa siya. And then, meron pa isang laman na roll tissue. So, ganito siya. May ganito pa. So, set na siya. Sobrang gandang panregalo sa atin. Kahit isang ganito lang panregalo, okay na. Pero, how about kung set yung ibibigay mo? So, super ganda, di ba? Okay, balik na natin guys.
facial tissue. Maganda siya sa mukha. Tapos yung kitchen tissue din siya. Meron. Kitchen tissue meron din. And then ito, ilagay. Saktong-sakto talaga siya dito. Box. Okay. And then, ayan. Okay, so, hanggang pangregalo. Lalo na ngayon na Chinese New Year, maraming umu-order ng mga Atomy products para ibigay sa mga business partners. Yung asawa ko, umorder siya ng ganito, ang dami. Ang dami niyang order, mga 100 yata yun. Yung iba pinamigay na, yung iba may natira pa. So, sa mga ka-business partners niya, binibigay, hindi lang sa Atomy business partners niya, kundi sa mga ka-business partners ng interior shop namin. Okay, so, until here guys, see you on my next video. And don't forget to register to Atomy. Wala kayong babayaran. It's free registration, no quota. Kung ano lang yung gusto nyong gamitin, cosmetics ba kaya, or mga gamit sa bahay, or anything, kasi nandun na lahat sa Atomy. At hindi lang yung mga products na nandito ngayon ang binibenta namin, kundi lagi siyang nadadagdagan. Okay, ng padami talaga. So, mag-register na kayo para may extra income din kayo. Okay, so, until here, bye-bye!